Isang kabanal-banalang umaga sa ating lahat. Ang ating banal na misa ngayon ay kasalukuyang naka-livestream sa Facebook page ng ating parokya, San Lorenzo Ruiz Parish. Ang lahat ay pinaalalahanang manamit ng angkop, ng naaangkop at aktibo at magalang na makilahok sa ating pagdiriwang. Meron po tayong mga edad ko, alay ko, envelopes sa gilid ng mga upuan na pwede nating gamitin sa ating pag-aalay. Mangyari ay kunin lang ang envelope ng buwan ng iyong kapanganakan at ialay ito mamaya pagkatapos ng komunyon. Meron din po tayong mga kandila sa bungad ng simbahan na pwede natin ialay sa bilen. Mangyari ay sumama lang po tayo sa prosesyonal sa misa, sa umpisa ng misa, dala ang mga nakasinding kandila. Maraming salamat po. Magsiluhod po ang lahat para sa pagdarasal ng Oratio Imperata laban sa COVID-19. Mahabagin sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos Espiritu Santo. Amen. Mahabagin at maawaing Ama, inaamin namin ang aming mga kasalanan at mapagpakumbabang dumudulog sa iyo upang makatagpo ng pagpapatawad sa buhay. Nagsusumamo kami sa iyo upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng mga buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal at ipag-adya kami ng iyong mapaghilom na kamay mula sa takot sa kamatayan at karamdaman. Itaguyod mo kami sa pag-asa at patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubhasang naatasan na tumuklas ng mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na mawakasan ng mga nalinang na gamot ang pandemya sa aming bayan. Patnubayan mo ang mga lumingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malakipan ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan. Katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod at ipagsanggalang sa karamdaman. Itinataas namin ang mga nagdurusa, makamtanawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamtin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan, sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa. Malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumago sa kabanalan at pagbabalik loob sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Hesus Kristo, na nabubuhay ka at nagaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipag-adya mo kami sa lahat ng kasamaan, maluwalhati at pinagpalang birhen. Amen. Mahal na Birhen, mapagpagaling sa mga may sakit. Ipanalangin mo kami. San Jose. Ipanalangin mo kami. San Rafael, Arcangel. Ipanalangin mo kami. San Roque. Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mo kami. Magsiupo muna ang lahat. Thank you.
Magandang umaga po muli sa ating lahat. Tayo ngayon ay nasa ika-apat na linggo ng Adbyento. Ang ating tema ay Manalig sa Diyos at Sumunod sa Kanya. Ngayong ika-apat na linggo ng Adbyento, ginaganyak tayong tumulad sa halimbawa ni San Jose. Inaanyayahan tayong dumulog sa lubos na paglilingkod sa Diyos sa ikatutupad at ipinapangakong pagliligtas. Sa gayong paraan lamang tayo makalalasap ng tunay na kapayapaan at makatitiyak sa pangwakas na tagumpay. Ang Panginoong lumikha sa sanlibutan nang wala tayo ay madaling makatutupad sa kanyang plano nang walang tulong natin. Ngunit di ito ang karaniwan niyang ginagawa. Itinataas niya tayo sa antas ng katambal sa pagtupad sa kanyang plano dahil sa pagpapahalaga sa ating karangalan, kalayaan, at iba pang katangiang kaloob niya sa atin. Kung papayag tayo, magiging atin ang kanyang tiyak na tagumpay. Tumayo po ang lahat at ating simulan ang banal na pagdiriwang na pamumunuan ng ating cura paroko ni Reverendo Padre Nino Etulie SCJ. Pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo, naway sumainyong lahat. At sumainyo rin.
Mga kapatid, buong pagpapakumbaba, humingi tayo ng tawad sa Diyos sa ating mga nagawang kasalanan upang tayo ay maging karapat dapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Mama.
manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, kaming naghihirap sa mga lumang pasanin dahil sa pagkakasalang sa aming umaalipin, ay palayain mo pakundangan sa bagong pagsilang na dulot ng iyong anak na aming hinihintay, sapagkat siya ang namamagitan kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Plano ng Diyos na ang Mesiyas ay magbuhat sa angkan ni Haring David. Tutup din ang gayong plano kahit na ang ilang tao, tulad ng mapagmataas na Haring Akaz, ay tumangging makipagtulungan. Ito ang mensahe sa atin ng kilalang propesiyang Emmanuel na maririnig natin ngayon. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaías. Noong mga araw na iyon, ipinasabi ng Panginoon kay Akaz, "Humingi ka sa akin ng palatandaan, maging sa kalaliman ng kinaroroonan ng mga yumao o sa kaitaasan ng langit." Sumagot si Akaz, "Hindi po ako hihingi. Hindi ko susubukin ang Panginoon." Sinabi ni Isaías, "Pakinggan mo, sambahayan ni David. Kulang pa ba ang galitin ninyo ang mga tao na pati ang aking Diyos ay inyong niyayamot? Kaya nga't ang Panginoon na rin ang magbibigay ng palatandaan. Maglilihi ang isang dalaga at manganganak ng lalaki, at ito'y tatawaging Emmanuel." Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang Panginoon'y darating, siya'y dakilang hari natin. Ang Panginoon'y darating, siya'y dakilang hari natin. Ang buong daigdig, lahat ng naroon, may-ari ang Diyos, ating Panginoon. Ang mundo ay natayo at yaong sandigay ilalim ng lupa, tubig kalaliman. Ang Panginoon'y darating, siya'y dakilang hari natin. Sino ang marapat na umahon sa burol ng puon? Sino ngang aahon? Sinong papayagang pumasok sa templo? Sinong tutulutang pumasok na tao? Siya na malinis ang isip at buhay, na hindi sumamba sa Diyos-Diyosan, tapat sa pangako na binibitiwan. Ang Panginoon'y darating, siya'y dakilang hari natin. Ang Diyos na Panginoon, pagpapalain siya, ililigtas siya't pawawalang sala. Gayon ang sinumang lumalapit sa Diyos, silang lumalapit sa Diyos ni Jacob. Ang Panginoon'y darating, siya'y dakilang hari natin. Ang pagiging buhat sa angkan ni Haring David ay pangunahing katangian ng hinihintay na Mesiyas. Ang pangakong ito ay binibigyang diin ng mga apostol gaya ng mahihinuha natin sa pangungusap na pambungad sa liham ni San Pablo sa mga taga-Roma. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Roma. Mula kay Pablo na alipin ni Kristo Jesus, tinawag upang maging apostol at hinirang upang mangaral ng mabuting balita ng Diyos. Sa inyong lahat na minamahal ng Diyos na nangariyan sa Roma, na tinawag upang maging mga banal, sumainyo nawa ang pagpapala at kapayapaan mula sa Diyos na ating Ama at sa Panginoong Hesukristo. Ang mabuting balitang ito na ipinangako niya noon pang una
sa pamamagitan ng mga propeta at nasasaad sa mga banal na kasulatan, ay tungkol sa kanyang anak, ang ating Panginoong Hesukristo. Sa kanyang pagiging tao, siya'y ipinanganak mula sa lipi ni David at sa likas na kabanalan ng kanyang espiritu. Ipinihayag siyang anak ng Diyos sa pamamagitan ng makapangyarihang gawa, ang kanyang muling pagkabuhay. Sa pamamagitan niya, tinanggap namin sa Diyos ang kaloob na maging apostol upang ang lahat ng bansa ay akayin sa pananampalataya at pagsunod sa Kanya. Kabilang din kayo sa mga tinawag na maging tagasunod ni Hesukristo. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Tumayo po ang lahat. Aleluya, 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 aleluya. Maglilihi ang dalaga, lalaking isisilang niya'y Emmanuel na poong sinta. Aleluya, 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 aleluya. Sumaiyo niyo ang Panginoon. At sumaiyo niyo rin. Ang pagbasa sa mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Ganito ang pagkapanganak kay Hesukristo. Si Maria na kanyang ina at si Jose na nakatakda ng pakasal. Ngunit bago sila nakasal, si Maria ay natagpuang nagdadalang tao. Ito'y sa pamagitan ng Espiritu Santo. Isang taong matuwid itong si Jose na kanyang magiging asawa, ngunit ayaw niyang mapahiya si Maria. Kaya ipinasya niya, hiwalayan ito ng lihim. Samantalang iniisip ni Jose ito, napakita sa kanya sa panaginip ang isang anghel ng Panginoon. Sabi nito sa kanya, Jose, anak ni David, huwag kang matakot sapagkat siya'y naglihi sa pamagitan ng Espiritu Santo. Manganganak siya ng isang lalaki at ito'y pangangalanan mong Jesus sapagkat siya ang magliligtas sa kanyang bayan sa kanilang mga kasalanan. Nangyari ang lahat ng ito upang matupad ang sinabi ng Panginoon sa pamagitan ng propeta. Maglilihi ang isang dalaga at manganganak na isang lalaki at tatawagin itong Emmanuel. Ang kahulugay, kasama natin ang Diyos. Nang magising si Jose, sinunod niya ang utos ng anghel ng Panginoon. Pinakasalan niya si Maria. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Kayo po ba'y naniniwala sa panaginip? Taas po yung kamay ng mga naniniwala sa panaginip. May iilan.
May mga nagsasabi na totoo ang panaginip at maaaring mangyari sa ating buhay. Sa iba naman, ito'y kabaliktaran na mangyayari. Kung minsan, totoo ang panaginip sapagkat ito yung nangyari kay Jose. Pagkatapos niyang magdesisyon na hiwalayan ng tahimik si Maria sapagkat nagdadalang tao na ito ng kanyang naratnan, siya'y nakapagdesisyon na salihim hiwalayan niya ito. Sapagkat siya'y isang taong matuwid at ayaw niyang ipahiya at ipahamak si Maria, kaya't nagdesisyon na lamang siyang iwanan ito ng tahimik. Ang parusa sa babaeng nahuling nakikiapid ay kamatayan, katulad ng sinumang lalaki. Si San Jose ay mayroong pangarap sa buhay. Pangarap niya marahil ang magbuo ng pamilya. Siya ay isang taong matuwid at alam ang kanyang nais sa buhay. Nakita ng Diyos ang kabutihan ng kalooban ng puso ni San Jose. Kaya naman kanyang ipinagkatiwala ang isang mabigat na responsibilidad ang maging ama na Jesus na tagapag-alaga at maging tagapag-alaga ng kanyang ina. At nakita po natin na hindi po nabigo ang Diyos sa kanya. Tinanggap niya ng bukal sa kanyang loob ang plano ng Diyos. Parang napakadali, parang napakasimple. Subalit, hindi po yon naging ganun kadali kay San Jose. Kaya nga sa panahon ng Adbyento at sa panahon ng Kapaskuhan, yung unang hamon sa atin ay tularan si San Jose sa kanyang pagiging tahimik. Kung titingnan po natin sa mga pagbasa ngayong panahon ng Adbyento at papunta sa panahon ng Kapaskuhan, si San Jose, siya yung karakter o personalidad na tahimik lamang. Tahimik na nag-aantay at habang nag-aantay, sinasamahan ng pagninilay-nilay. Marahil yun po yung unang hamon po sa atin na hanapin po natin yung ating sacred space upang tayo'y manahimik. Naalala ko, sinabi ni Ate Heidi sa akin kahapon, Father, nagre-reklamo na yung mga SSDM dahil pagod na sila. Wala na silang ginagawa dahil hindi na sila nagluluto. Ang sabi ko, magsimba. Ang sagot nila, nagsisimba naman kami, Father. Yung pagsisimba ay hindi lamang po ito na kayo'y nakaupo. Kung hindi, yung nagsisimba na nakaupo, nagninilay at nandoon malinaw upang makipagtagpo sa Diyos. Kaya nga minsan binibiro ko, dapat pagkatapos maglingkod, mag-serve, dapat magsimba ulit kayo. Dahil yung pagsiserve ninyo, hindi naman kayo nagsisimba. Abala kayo. Pero yung panahon na manahimik, katagpuin yung Diyos, pakinggan yung kanyang mensahe, marahil yung po yung kulang. Unang hamon, tularan si San Jose. Hanapin yung ating mga sacred space upang makipagtagpo sa kanya. Ikalawa, siya'y matuwid na tao, kaya handa niyang yakapin yung kultura na makalangit. Handa niyang yakapin yung kultura na makalangit.
Parang sinasabi dito sa atin na kailangan nating iwakse, itapon yung kultura na makamundo. Yung kultura ng pagtatanim ng sama ng loob. Yung kultura ng pagtatanim ng galit. Yung kultura ng mundo na hindi marunong magpatawad. Yung kultura ng mundo na panay fake news. Yung kultura ng mundo na makasarili at sakim. Si San Jose ay hindi po makasarili at sakim. Dahil kung siya ay makasarili, hahayaan niyang mamatay si Maria. Sa halip, dahil siya ay nakinig sa mensahe ng Diyos, natuto siyang yakapin yung kultura na makalangit. Marahil yun din po yung paanyaya sa atin. Dahil kung yayakapin natin yung kultura na makalangit, kahit anong gulo, kahit ikaw tinutulig sa pinupuna, hindi ka basta-basta magre-react. Kasi sa panahon natin ngayon, kahit masagi mo lang, ang bilis ng reaksyon. Kaya nga, sa panahon ng Adbiyento, sa panahon ng Kapaskuhan, napakahalaga na tayo'y manahimik. At yun po yung hinihingi sa atin. At tularan si San Jose na habang naghihintay, habang nagninilay-nilay, ito'y may kasamang dasal, lalo na yung mga panaginip natin sa buhay. Sana hindi nawawala yun. Sana marunong tayong makinig. Katulad ng mga kabataan noon pa hanggang ngayon na may daladalang intensyon, sabi nila, na sana pagkatapos ng simbang gabi, sila ay magkaroon naman ng love life. Totoo pa ba yun ngayon? Nagsisimba para pagkatapos mayroon ng love life. Subalit, tinuturuan tayo na San Jose na huwag magmadali sa mga desisyon. Sapagkat kung naghahanap ka ng taong makakasama, darating at darating yun. Huwag mong ipagsiksikan ang sarili mo sa isang tao na hindi naman kayang ma-appreciate ang lahat ng ginagawa mo. Huwag kang magmadali. Huwag kang atat. Hindi porket lahat ng kaibigan mo may boyfriend, girlfriend na, lahat ng kaibigan mo may asawa na, huwag mong ipagpilitan yung sarili mo na magkaroon na matawag na jowa para hindi ka huli. Mga kapatid sa pananampalataya, ang pagiging may girlfriend, boyfriend ay isang biyaya. Ang pagiging may asawa ay isang biyaya. Ang pagiging single ay isang biyaya at hindi sumpa. Kaya huwag magmadali. Huwag gawing daan yung simbang gabi upang gawing ligawan, magkikita-kita, magtatagpo sa simbahan. Kung hindi, katagpuin si Kristo sa loob ng simbahan. Magdasal at matutong mag-antay. Katulad ni San Jose. Yun po yung paanyaya sa atin. Panguli, si San Jose ay lubos yung kanyang pagtitiwala sa Diyos at kay Maria. Naririnig ko sa mga tao ngayon na, Father, ang hirap na magtiwala ngayon. Totoo po ba? Uy, gising muna kayo sa panaginip nyo. Pakisagot po yung tanong ng mga sumusunod. Totoo po ba na mahirap nang magtiwala ngayon? Totoo, hindi. Yung totoo, hindi. Ano ba talaga? Oo, hindi. Sino nagsasabi ang hirap nang magtiwala ngayon? Taas yung kamay. Taas po yung kamay. Yung iba, hindi na. Sabi nila, ang hirap magtiwala po ngayon, Father,
Sumagot po kayo ng oo, ha? Kasi marami ng taong mandaraya. Totoo, hindi? Totoo. Ang hirap na magtiwala kasi ang dami ng mga taong sinungaling. Totoo, hindi? Taas yung kamay ng mga sinungaling. Ayaw niyong samahan ako? Ang hirap magtiwala dahil maraming mga taong manluloko. Totoo, hindi? Totoo, hindi? Parang di po kayo sigurado. Sa mundo na maraming manluloko, sinungaling at mandaraya, paano ka magtitiwala? Kaya nga ang tanong sa ating sarili, meron pa ba akong kakayahan na magtiwala sa aking kapwa? Meron pa ba akong kakayahan magtiwala sa mga tao sa paligid ko? Tama, mali. Tama. Pero mas akma po yata ang tama na tanong ay ganito. May ako po kaya sa sarili ko, ikaw mismo, katiwa-tiwala pa ba? Bago po tayo magtanong na may kakayanan pa ba akong magtiwala sa iba, siguro kailangan po natin tanungin, may ako po kaya mismo ay katiwa-tiwala pa? Ako kaya bilang magulang ay hindi mandaraya? Ako po kaya bilang magulang ay hindi sinungaling? Ako po kaya bilang magulang ay hindi manluloko? Ako po kaya bilang taong simbahan hindi mandaraya? Ako kaya bilang taong simbahan hindi sinungaling? Ako kaya bilang taong simbahan hindi manluloko? Ako kaya bilang taong simbahan nagtitiwala sa Diyos? Ngayong ikaapat na linggo sa panahon ng Adbyento, naghahanda para sa kapanganakan ng Panginoong Hesukristo, tanungin po natin yung ating sarili, katulad ba ako ni San Jose na katiwa-tiwala, nabigyan ng isang malaking responsibilidad ng Diyos na maging ama ng kanyang anak? Tayo rin po ay pinagkatiwalaan ng Diyos. Sana tayo ay maging katiwa-tiwala. Amen. Tumayo po ang lahat. Sumasampalataya ako sa Diyos sa mga makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, isang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo. Ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroonan ng mga yumao, nang may katlong araw na buhay namang muli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos sa mga makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulat paririto at hukom sa nabubuhay at ang matay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na manguli ng namatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Amen. Tuwi na tayo'y inaanyayahan ng Panginoong maging katambal niya sa pagtupad ng kanyang plano. Dahil sa ating mga kahinaan, ipanalangin natin ang kanyang tulong sa atin at sa mga mahal natin. Ang ating itutugon, Panginoon, masunod nawa ang iyong kalooban. Panginoon, masunod nawa ang iyong kalooban. Nawa ang simbahan ay lubos na manalig sa Diyos, lalo na sa harap ng pagsubok, at maging laging tapat sa Kanya. Manalangin tayo. Panginoon, masunod nawa ang iyong kalooban. Nawa lahat ng nanunungkulan sa simbahan ay makapagbigay ng magandang halimbawa ng pakikipagtulungan sa pagtubad ng plano ng Diyos. Manalangin tayo.
Panginoon, masunod nawa ang iyong kalooban. Nawa ang mga nagdurusa ay makatagpo sa pakikiisa ng kanilang mga kamag-anak at mga kaibigan nang kailangan nilang lakas para sa pag-ayon sa plano ng Diyos para sa kanila. Manalangin tayo. Panginoon, masunod nawa ang iyong kalooban. Nawa ang mga namamahala sa ating lipunan ay makapagbalak ng mga gawain ganap na alinsunod sa mga utos at plano ng Diyos. Manalangin tayo. Panginoon, masunod nawa ang iyong kalooban. Nawa ang ating kabataan ay makapagplano para sa kanilang kinabukasan, alinsunod sa kalooban ng Diyos, at sa tulong ng dasal at payo ng mga nakatatandang guro at gabay. Manalangin tayo. Panginoon, masunod nawa ang iyong kalooban. Nawa lahat tayong nagsisimbang gabi ay magtotoo sa ating pangakong makipagtulungan sa pagtupad sa plano ng Diyos. Manalangin tayo. Panginoon, masunod nawa ang iyong kalooban. Tahimik nating ipinalangin ang ating mga sariling kahilingan at ang lahat ng kahilingan na iniaalay sa misang ito. Manalangin tayo. Panginoon, masunod nawa ang iyong kalooban. Panginoong Diyos, biyayaan mo kaming tumulad sa halimbawa ni Jesus na masunurin mong anak at gawin mong tapat na kasangkapan ng iyong plano ang aming buhay. Ikaw na nabubuhay at nagahari magpakailanman. Amen. Magsiupo po ang lahat. Ang munting alay mula.
Manalangin kay mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos sa mang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, ang pagdiriwang naming itong paghahain sa iyo ay magpagindapat nawa kaming pangibabawan ng ngalan mo upang kami maging marapat makasalo sa buhay na walang maliw ng anak mong naging abang tao upang kami pagalingin, sapagkat siya ang namamagitan kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Ang pagsusugom mo sa Kanya ay ipinahayag ng lahat ng mga propeta. Ang pagsilang niya ay pinanabikan ng mahal na Birhen, kanyang inang tunay. Sa kapangyarihan ng Espiritong Banal, ang pagdating niya ay inilahad ni San Juan Bautista sa kanyang pagbibinyag. Ngayong pinaghahandaan namin ang maligayang araw ng kanyang pagsilang, kami nananabik at nananalangin lubos na makaharap sa kanyang kadakilaan. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, Santo, Santo. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayon din naman nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin."
Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak, kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig, kaisa ni Francisco na aming Santo Papa, at ni Honesto ni Roberto na aming Obispo, at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at paging dapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, ni San Jose na kabiyak ng kanyang puso, kaisa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. Maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Sa tagubili ng mga nakagagaling na utos sa turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Pasa amin ang kaharian.
Hinihiling naming kami iatya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming sa Jesucristo. Panginoong Hesukristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Ito ang Kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Espiritual na pakikinabang. O Jesus ko, naniniwala ako na ikaw ay tunay na naririyan sa banal na sakramento. Minamahal kita ng higit sa lahat at ninanais ko na ikaw ay tanggapin sa aking kaluluwa. Bagamat sa sandaling ito ay hindi kita matatanggap sa paraang sakramental, pumarito ka man lamang sa aking puso sa paraang espiritual. Tinatanggap kita na ikaw na naririto at buong puso akong nakikipag-isa sa iyo. Huwag mong pahintulutang ako'y mapahiwalay sa iyo. Amen. Wait for the
Tumayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, pinapakinabang mo kami sa dakilang pag-ibig mo na aming ipinagdiwang sa banal mong tahanang ito. Mapaghandaan nawa namin sa paraang marangal ang darating na dakilang kapistahan ng aming katubusan. Sa pamagitan ni Hesukristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiupo po muna para sa ilang paalala. Una, ang atin pong parokya ay muling ilulunsad ang Bundle of Joy Project ngayong darating na Pasko. Ito ay para sa mga pamilya sa ating mga mission areas na higit na nangangailangan. Ang Bundle of Joy Noche Buena Package na pwede ninyong ipamasko ay ang mga grocery items na naka-flash sa screen. Maaari rin pong cash na 1,000 pesos na iaalay po natin sa mga misa o ibigay sa parish office. Ang deadline po nito ay sa December 22, Biyernes. Para sa mas detalyadong listahan ng mga grocery items, mangyaring makapag-ugnayan sa ating parish office o sumangguni sa ating Facebook page na San Lorenzo Ruiz Parish, Quezon City. Ikalawa, ngayong Pasko, muli pong kumakatok sa inyong kabutihang puso ang mga munting anghel ng ating mission areas sa pamamagitan ng kanilang Gift for an Angel Project. Kung nais po ninyong mag-donate ng regalo para sa kanila, maaari po kayong makipag-ugnayan sa youth desk sa entrance ng simbahan kung saan may mga flyers tungkol sa proyekto. Hanggang sa December 23 lang po itong project. Pagkatapos ay ipapamahagi ang mga regalo sa mga munting anghel. Ikatlo, meron ding dalawang fundraising projects para sa feeding program ng ating parokya. Ito ay ang Christmas Gift Giving Tree Project. Ito po ay ang mga Christmas balls na maari nating isabit sa ating Christmas tree sa likod na bahagi ng ating simbahan. Ang bawat Christmas balls ay mayroon pong kaakibat na halaga na siya nating ililikom. Edad ko, alay ko project. Pasasalamat sa mga biyayang ating natanggap sa buong taon. May mga envelopes po sa gilid ng ating mga upuan na maaari ninyong paglagyan ng inyong mga iaalay. Sa kasalukuyan, meron po tayong pinapakaing 263 na mga kabataan at mga matatanda sa araw-araw mula Lunes hanggang Sabado. Sana po ay suportahan natin ang mga proyektong ito. Sa ikatlong araw ng ating simbang gabi o Misa di Gallo, tayo ay nakalikom ng halagang 29,283.25. Sa kasalukuyan, ang buwan ng Pebrero pa rin ang nangunguna sa ating edad ko, alay ko. Ngayon po, mangyari ay pumila tayo sa gitna at ihulog ang inyong mga envelopes para sa edad ko, alay ko. Holy night, oh.
Maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta sa ating parokya. Magsitayo po ang lahat. Sumahin niyo ang Panginoon. At sumahin niyo rin. At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Amen. Naalay ng banal na misa, humayo kayo sa kapayapaan ni Kristo. Salamat sa Diyos.